Ayan no. Medyo pasok sa derby size to no. Kasi ito mahaba, napayat. Gambino. Ayun mga kadyo. Yan, patay yung kamon. Bata wala. Ang masama-sama alam na yun. Second game natin no. So nasa inyo kung saan kayo dyan. Pula pusod pa rin to. Pero yung may puti yung likod niya. Ayan. So yung mga kalaban niya ng mga aji, yun talaga medyo pasok sa derby size yun no. Kasi yung pula pusod mga aji, mahirap talaga patulugin to. Diyan mo na. Diyan mo na yung pula pusod no. So ito ang kakalabanin nyo. Ito talaga medyo pasok sa derby size to no. Kasi ito mahaba, napayat. So tignan natin kung kayanin niya yung pula pusod. Ito tignan niyo mga kaji. Yung malapitan no, yung makita niyo. So yan. Pwede pang derby size yan, 25 pataas. Patak nyo lang siya ng mga 27, 26, pwede no. Kasi mahaba naman yung paa niya. So i-game natin. So nasa inyo na lang mga kaji no, kung saan kayo dito. Doon ba kayo sa pula pusod o dito kayo sa normal na gagamba? Makaha ang pula pusod ha. Sa paa, lamang ang normal na gagamba, mas mahaba siya. Sa katawan, lamang na lamang ang pula pusod. Game. Patay ang normal na gagamba. Nako. Nako, disgrasya ang normal na gagamba. Uy, naghahanap din siya. Tingnan niya natin. Naghahanap yung normal na gagamba. Tingnan natin kung naghahanap. Wala talaga. Pumalag pa rin yung normal na gagamba. Doon na siya. Na-finish na ata siya doon. Nako, kumukumo yung normal na gagamba. Wala na, kumukumo na to mga kadyo. Agatan. Tingnan natin kung meron pa. May mangyayari pa ano. Patay talaga yung derby size mga kaji. Grabe yung mga pula pusod ngayon no. Sobrang katapang. Patay yung derby size mga kaji. Pinatay niya to. So malaki din ang tama nito no. So yan mga kaji, winner to no. So lagay na natin yan. So yun lang mga kaji no. So sana nag-enjoy kayo sa dalawang fights natin na yan. So yun lang, maraming salamat po sa panonood.